Ang aga. Iyakan. Ang lungkot. Pwede kang may option ka, Kabisyo. Pwede kang Parang- umiyak. Pwede parang- ka rin sumayaw. Oo nga, parang feeling ko may lumabas na ballerina. Yung tawag doon, yung music box. Oo. Hi, Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Paul. I'm gay, and I know that at 37, I am way too old for this kind of story. But I'm telling the world anyway. I'll be honest. Sa tanda ko ng ito, isang matinding wish pa din ang pagkakaroon ng love life. Uy, hindi pa matanda yung 37. Ano na kami? Magdahan-dahan ka, Paul, nakakasakit ka. Tama. Pasmado bibig mo, Paul. May mga nasaktan. Ano ka ba? I'll be honest, sa tanda ko ng ito, isang matinding wish pa din ang pagkakaroon ng love life. Para naman kasing walang magkakagusto sa akin. Kaya naman, nag-iilusyon na lang ako. Pangarap ko kasing magka-jowa ng gwapo, may abs, mabait, may sinasabi sa buhay, at higit sa lahat, marunong mag-ambag sa panahon ng inuman. Habang tumatanda, nagle-level up ang fantasies ko. Hindi na ako nagpapantasya sa mga tumatanda. Hindi na ako basta-basta nagpapantasya sa mga gwapong nakikita ko sa daan. Yung tipo ko, yung mga malabo kong makilala in person. Mga celebrities, ganyan. Yung mga may killer smile na nakakalurke. Yung may talent sa pagkanta at magaling sumayaw. Yung may makikinis, magaganda, at slender na fingers. Fetish ko kasi ang beautiful hands. So eto na nga ang kwento ko. 2 years ago, I came across a video of a seaman vlogger. Grabe, ngiti pa lang ulam na. Nagpa-member ako sa FB group ng supporters niya. I had 2 goals. Number 1, malaman niya na nag-e-exist ako at ma-meet ko siya kahit sa video call lang. And it happened. Yun nga lang, para kaming na-hypnotize sa video call. Lahat ng plano naming sabihin, hindi namin nasabi. Mabuti na lang natanong ko kung pwede niyang i-accept ang friend request ko sa FB. The following morning, FB friends na kami. He reacts and comments on my posts. He replies to my messages. Kapag napadaan siya sa group chat namin ng mga supporters niya, he mentions my name and he looks for me. When COVID struck, we became closer. I asked for his number at ibinigay niya even his address. We talked about his family, his career plans, and life in general. There was even a time na before posting his video on social media, pina-check niya muna sa akin at tinanong kung okay lang ba yung video. May special pa kaming tawagan sa isa't isa. Para sa kanya, wala lang lahat ng yon. He was just being nice. Samantalang ako, na-in love na ng bongga. Hindi ko napigilan ang emosyon ko even if I know that I will end up hurting myself. Nagsimula na akong magselos at magtampo kahit hindi naman dapat. Nagsimula na akong mangamba at matakot na baka biglang matapos ang lahat. Unti-unti akong kinain ng insecurities ko. Nawalan ako ng focus sa work at napabayaan ko ang sarili ko. Without warning, things changed. Lumipas ang isang araw, isang linggo, hanggang isang buwan na wala na siyang paramdam.
He did not reply sa mga text. I missed him badly. Gusto ko siya makausap at makita because everything reminded me of him. Panindang talong sa palengke. Bakit? Ano pa? Ano? Panindang Everything. lakatan sa talipapa. Oh, yeah. Everything reminded me of him. Panindang talong sa palengke. Lakatan sa talipapa. Upo. Grabe yung upo. Di ba? Pipino sa tindahan ni Aling Nena. In fairness, ang lalaki ng mga naaalala mo. Ang hirap kapag chorizo sa tindahan ni Lugunisan Aling Lukban. Kaleng. Aliliit. Okay, yung mushroom. Kabuti. Minsan nandyan, minsan wala eh. Anyways, kasi naman Paul naman, ang dami mong Everything reminded me of him. Panindang talong sa palengke, songs playing on the radio. Lahat ng nasa paligid ko, konektado sa kanya. I had to do what needs to be done. I had to forget him. It was a painful and unpleasant process. It is hard to unlove someone and undo everything. Ang hirap niyang tanggalin sa isip, sa buhay, at sa puso ko. Ginawa ko to reboot myself. I needed to reconcile with the sad reality and move forward. I got myself in a mess, so I had to figure a way out. It was definitely a loss for me, intentionally losing him. Ay, taray, Inglesero si Kuya Paul. Ano sabi? Hindi ko rin na-gets Basta Inglesero siya. Taray. But if I don't, then I'd be losing myself. I still love him and I can't deny that. I still think about him kapag napapadaan sa live feed ko ang mga posts niya. Nagpaparamdam pa din naman ako sa kanya sa chat. I react sa mga posts niya pero this time wala nang expectations. I greeted him on his birthday and when he replied, "Miss you," I melted. He didn't have to know what I went through. Hindi niya kailangan malaman that I temporarily removed him from my life so I can get over my madness. Mabuti na rin yun para hindi siya madamay sa kagagahan ko. Kung meron mang lesson to learn from my story, isa lang doon ay yung pahalagahan ng sarili. Okay namang magmahal, pero huwag kalimutan ng sarili. Be careful then with what you wish for kasi it might be too much to handle kapag nagkatotoo. Thank you, Tambalan, for reading my story. Ang inyong tambalanista, Paul. Napakagandang realization nun, no? Oo, na mahalin mo muna yung sarili mo. Yes. Kasi mahirap kasi if you love somebody too much, you might lose yourself in the process. Totoo yun parang Agree. in the end, yung nawala ka na, meron akong mga, hindi na ako lalayo, di ba? There are times in our lives na sobrang binigay natin ng pagmamahal, na kapag ka sinaktan tayo, sobra-sobra din. Correct. At kapag ka kailangan i-let go, parang ang hirap at parang feeling mo, dahil nawala siya, nawala ka na din. Hindi pwedeng mangyari yun. Tama. 'Di ba? Dapat lagi mong pipiliin ikaw muna. Kasi kapag hindi ako, everything will go crumbling down. Tama. Ano pang pwede doon? Oh, Crumbling diba? down, everything will will Well, crash down, will fall down. yes. Everything will be down. Everything. All. The internet. It's gonna be crash landing on you. Everything is gonna be down, down, down. Diba? And I agree ako Oo, doon. kapag ka masyado sa ibang tao, na nakalimutan mo na yung sarili mo, puro ibang tao, ay, mawawala ka talaga doon. Lagi natin tong sinasabi, partner, lagi natin tong pinapaalala. You cannot give what you don't have. Tama. You cannot drink from an empty cup. Yes. Ulit-ulitin po natin yung example na ito kapag ka ikaw po ay nagta-travel, sumakay ka ng eroplano, ang sinasabi ng mga stewardess kapag ka nagbibigay sila ng mga instruction. In times of emergency, at meron kang kasamang bata, babagsak ang mga oxygen. Bago ka tumulong ng ibang tao,
kailangan ikaw mismo may oxygen ka. So, ibig sabihin, hindi ka makakatulong sa ibang tao kung ikaw mismo parang lost in space ka, waler ka. So, ganun din. Mahirap magmahal ng sobra-sobra tapos mawawala ka. Tama. Diba? Kaya ikaw na nakikinig ngayon, actually masarap din naman magbahal talaga ng naman. bonggang-bongga. Kaya Sarap. lang yung realization dito ni Paul, pag dumating kasi yung time na hindi naging maayos, hindi naging happy yung ending, hindi ba't parang ikaw yung talagang luging-lugi? Oo, parang ang daming nawala sa'yo. Totoo yun ganun. At ayaw nating maramdaman yun in the long run. Di ba? So hanggat maaari, magtira ka pa rin ng kahit, hindi naman konti, ng kahit pa paano para sa sarili mo. Yes. Di ba? Yung wag na mga lahat-lahat na resources, di ba? Sarili mo, di ba? Pagkatao mo, espiritu mo, binigay mo na sa kanilang lahat. Magtira ka ng konti para sa'yo. Ayaw nating di ba? Luhaan kang uuwi. Kung baga sa negosyo, ayaw nating lugi ka. True. Pero ang maganda naman sa nangyari sa'yo, in fairness sa'yo, Paul, di ba? Parang sobrang nag-imagine ka ng isang man of your dreams. Tapos, it can actually come true. Yan din yung isang maganda nga naisip ko dito sa kwento na Mahiwagang Burnay na totoo na may mga bagay talaga na akala mo ay imposible, pero posible talaga. If you wish for it too much, alam mo yun, tsaka kung halimbawa meant to be, kaya hindi talaga tayo titigan sa paghangad kasi malay mo isang araw 'di ba ibigay. Kasi doon sa intro niya partner 2 paragraph ito ng ng pagpantasya, 'di ba? Yes. Na parang may isip mo, hello, papantasya ka pa talaga, tapos yung pinapantasya mo, halos perfect. Di ba? Kasi ako may madami akong kilala, partner, magandang katawan, magandang itsura, pero pangit yung paa, di ba? May ganun eh. May mga, di ba kasi walang perfect, siya parang sobra siya nag-imagine ng somebody who's really perfect. And para sa kanya, para sa standards niya, na-meet niya yon. So, alam mo yun, dreams do come true, na nagkakatotoo talaga ang lahat. Yun yung isang na nagkakatotoo ang lahat if it's meant to happen. Magandang angulo na tingnan mo yun. Di ba? Sa halip na mag-dwell ka dun sa pain, sa halip na yung feeling lugi ka, magandang tingnan din yung aspeto na nag-enjoy ka naman in a way. Yeah. Di ba na parang nakinilig ka. Oo, yung naging makulay kahit papaano yung Buhay face mo, ninyo. correct. Di ba na nakilala siya, paano siya nakilala? Di ba paano ka in-entertain? At ang ganda dito, burnayable eh. Pang-burnay yung kwento. Yes. So alam mo yun, may truly may dahilan ng lahat. Diba? Pinaramdam sa'yo ni Lord na pwede pala mangyari ang mga wini-wish. Diba? Una. At pangalawa, ipinaalala din sa'yo ni Lord na mahalin mo yung sarili mo. At yun ang paalala din sa ating lahat. Diba? At syempre, yun lagi natin sinasabi, partner, huwag kang asyumerang pala ka, friend. Hanggat hindi niya sinasabing type ka din niya, dumistansya ka muna. Although yung mga iba parang okay sa kanila kasi ine-enjoy nila. Kaya lang kasi, mapufall ka at mapufall eh. Tama. Diba? Pero Yun yung self-control, mahirap eh. pumasok dito yung self-control eh. Wag mong hayaan na, di ba, na ma-in love ka doon sa taong yun kung talagang wala lang naman talaga. Kasi sweet lang talaga siya kahit kanino. Correct. Hindi naman masamang umasa. Okay lang din naman yun. Kaya lang hanggat hindi niya kasi sinasabi. Kasi lalo pa kung celebrity, kung vlogger. Huwag ka ma-fall. Posibleng kasi alam mo, ang mga celebrities, mga influencers, mga vloggers, ano po sila eh. Hindi po sila kumpleto kung wala yung kanilang mga followers. So, syempre, kailangan mababait sila sa followers nila. So, yung nararamdaman mo, mali mo, 52,888 kayo nakakaramdam ng ganyan. Kasi, ganyan siya sa 52,893 followers niya, di ba? So, Kaya, may isipin na na special, ikaw lang. oo, hanggat hindi niya sinasabi. Totoo yun. Diba hanggat hindi siya alam mo yun, yung mag-express ng kanyang nararamdaman. Kaya ang sabi mo, partner, self-control. Ang hirap lang din kasi talaga. Kasi kapag ka-type mo kasi isang tao, lahat ng gawin niya, nakakakilig eh. May ibang kahulugan para sa'yo. Parang dumaan lang. Kahit na nga ang text, ang reply sa'yo is letter M eh. Maisip mo, M? Oh my God, mahal. O kaya, short for miss you. O kaya, mwah. Diba? Ang layo na ng narating ng iniisip mo, pero sa kanya, wrong side yun actually. Wala lang. O kaya, he was about to text you or to send you a message na mangungutang ako sa'yo. Ganun. Kaya lang, naisip niya tapos biglang binawi niya. Ayaw niya lang. So, alam mo yun? Pero para sa'yo, oh my God, ano una naisip natin, partner? Mahal. Diba? Short for mahal. Parang, siguro ayaw niyang, ito na yung mga naisip mo, siguro ayaw niya ipaalam sa maraming tao na meron na siyang ibang mahal, so M na lang. Diba? Alam mo yung gano'n? Lahat may meaning. Parang pareho kayo mag-isip ni Paul. Medyo kasi been there, done that sa eksenang partner na
Umasa. Umasa. Pero tapos, teka, tapos wala naman pala. Nag-ano ka ba? Nag-aspire ka din ba na na may makakatuluyan kang isang celebrity? Ay, hindi. Kasi alam ko hindi naman ang ganun yung itsura ko, partner. Pero malay mo, di ba? May Hindi naman kahinaan parang- yung ganyang itsura. Hindi. Kasi yung ina-aspire kong kunyari celebrity partner, Sino? ang masyado parang malayo. So parang wag na lang. Pero diba? malay mo, di ba? Partner, Noong mga panahon na yun. Si Captain America, pwede ba yun? Una, wala akong pamasahe pupuntang Amerika. Pangalawa, di ko naman kaya mag-English ng ganun katagal. Pangatlo, good luck naman pansinin ako nun, friend. Pero feeling ko kasi normal Diba? talaga yung minsan yung fan ka. Tapos na parang Nag-imagine ka. nauhumali ka na dun sa Oo. sa hinahangaan mo. Kumbaga normal naman yung pinagdaanan ni Paul. Lalo pa, yung naging fan ka, tapos yung celebrity na ina-idolize mo, katulad na nangyari sa kanya, Mm-mm. di ba? Nakikipag-communicate din. Yes. Kasi alam mo, halimbawa partner, no? Alam to ng asawa ko, nakatutok siya ngayon. Hello, Joedy. At saka si Ate Yengs, si Ate Yeng ng White Horse, Yukon, Canada, kung saan napakaganda, parang wala lang sa kanila ang Aurora Borealis. Alam mo yung lalabas ng backyard, may Aurora Borealis. Talaga, no? Ganun. Parang simpleng Christmas light yung nakita Simple nila, lang, no? correct, 'di ba? Ganun sa kanila sa Yukon. Hello Ate Yeng. Yan, good morning di mula dito sa Pilipinas. Yung lagi ako nanonood ng The Good Doctor. Adik ako diyan, partner. Every night yun yung parang pampatulog ko bago ako matulog, mga 1 or 2 episodes. Tapos, meron ako dun crush na doktor, si Dr. Neil Melendez, yung yung pangalan niya dun sa Eltex Mex siya sa Instagram. So, lagi ko sinustok yung Instagram niya. Isang araw, partner, na-scene niya yung Instagram, yung post, yung IG stories ko na tinag ko siya, Okay. na-scene niya. Ibig sabihin, tinignan niya yung kilig ko, partner, hanggang langit. Sabi ko talaga doon sa mga kapwa Diba? kong nanonood ng The Good Doctor, na-scene niya yung story ko. Hindi siya nag-react, pero na-scene niya. Sobrang big deal sa akin, di ba? So, kaya naramdaman ko, kumbaga si Paul, dun sa kwento niya, lalo pa nagmi-miss you sa'yo. Oo. Tinatanong Nakakausap mo. Tinatanong ka kung okay ba yung content na ipopost niya. Talaga nakakakilig. Kumbaga parang, it's not your fault that you fell in love. Hindi, iba talaga yun eh. Kaya lang, yun nga, as you've learned, Paul, and as everyone should learn, didistansya ka kasi hanggat hindi niya sinasabi sa'yo na type ka rin talaga niya. Wag kang mag-assume. Ang hirap sabihin, ang daling sabihin, ang hirap gawin, 'di ba? Sa totoo lang. Correct. Actually, itong kwento ni Paul para sa lahat ng mga kabisyo nating asumera. Yan. This is for you. Yan, wag mong mag-a-assume para hindi nasasaktan. Trota. Ulit-ulitin natin hangga't hindi sinasabi nung tao na mahal ka niya. 'Di ba? Wag mong i-assume na mahal ka niya. Correct. Oo. Diba? At hindi lang, lalo pag hindi celebrity. Isa pa din Hindi yun. porke mabait sa'yo, parang, mabait niya siya. Nahulog yung panty ko. Nahulog na agad yung panty mo. Mabait siya sa lahat. Ganun na talaga yung personality niya. Di ba? O kaya, oh my God, gentleman siya. Grabe, paano kung pinalaki siya ng mga magulang niya na ganun siya kakarinyoso? Di ba? Correct. So, hanggat hindi, ulitin namin, hanggat hindi niya, as in literally sinasabi, na meron din siyang feelings para sa'yo. Huwag mong isipin na yung actions niya. Kahit pa may mga, alam mo kaya nakakagulo sa boy, dahil sa mga quotation, actions speak louder than words. Mga quotation na yung mga pampagulo, di ba? Kasi isipin mo, hindi niya siguro masabi, kaya pinaparamdam niya na lang. Kailangan niyang sabihin. Wala lang, siguro sa ilang decades na pamumuhay natin, partner, yun na siguro yung nalalaman natin, isa sa mga parang konkretong nalaman ko in terms of relationships. Bilang ilang beses ako umasa na parang yung ilang beses na laglagan ng panty. Oo, diba? Kinilig ka yung pala. Kaya lang pala akong gustong i-close kasi ang gusto niya ma-meet yung friend ko. O kaya niya pala ako gustong i-close kasi ganun lang pala talaga yung ugali niya, ka-close niya lahat. Or kaya niya lang pala ako gustong i-close ay dahil magpapabati sa radyo. Iba yung may friend kang DJ, di ba? Or what's worse, para tatanungin ako kung pwede kong bilan ng wheelchair yung nanay niya. Alam mo yun? Ang dami ko naranasang ganun. So, wag munang it's okay to, kung nakinikilig ka dyan sa mga yung eksenang yan, pero
Magtira ka Magtira para ka. sa sarili mo. Totoo Yun ang yun. pinaka-bottom line ng kwento ni Paul ngayong araw na ito. And self-control. Yes, salamat Paul for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, ay meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Ang iyong feel-good DJs na nagpapaalala, walang matatag na relasyon. Sa malanding may determinasyon. Yo!